Yung video tuyo, vlog stop. Dalawa lang yun. Oo, may bawa. Sa amin lang. Kamang mo na kaya ako nung matagal dito. Kasi naman, oo, kailangan ko ng dalawa. Nakain ka lang yun. Dali, naligo ka na? Ganda ko yun. Bebe, siya kasi. Lalo na yung kapagiging nila. Teka lang. Tolowi. Hello ka. Ali, YouTube natin. Hindi ka picture, YouTube. Oh, Derek. Ali, Renz. Renz, punta ka dito. Hey! Sarap yun. Dali, tabunan ka na, Renz. Ah. Ko alam. Bahala na si Kuya Jeff. Nagkakuha lang ako eh. Tapos i-chat mo na lang sa akin ha. Apo. Maganda. Nasa sukle? Ano sukle? Nakay ano? Ikaw na binayad mo na? Sabay kaya ako nasa lang yung nila dyan. Ikaw mabakin dyan? Hindi. Makan sabay-sabay. Pero pag dalawa kayo, basta ibot mo lang. Hindi ko na sa po. Ano na, kalimutan mo? Sabong ko. Just kanan mo yung view. Naanoan ko na eh. Para makasa. Ganun lang ito na rin. Sige lang, ako na. Ako sa Wala pa po, teka lang po. Kamailin. YouTube. Ano itsura ko? Teka lang po. Panuorin ko ngayon yung mga pinag-video mo na yan. Teka lang. Tapusin ko lang. Kasi ang... Ano ko tayo eh? Ay, tawagan mo yung bakit mo. Andali kami. Tulad sa ano? Tapos ang dada. Hello. Hello. Deng, andili kami sa beach. May kuha kami. Deng. Nasa kubo. Sa Kubo. Wala, Deng. Andili kami sa kubo. Andili pa rin kami. Narinig mo ba? Hello, Deng.
Tingnan mo ako ngayon. Alak yan, eto pa, oh. Sisyan na nanay mo. Matandor lang ito, matandor. Tinak na yan. Ay, umiinom ka? Tinak. Lang.